Okay, we can eat now. Let's go. We will do mukbang. Can we get if we sail a little bit high? Welcome back to BJAC channel. My name's Angel. My name's Theo. Ayan, pupunta tayo ng Corniche. Tingnan natin kung gaano kaganda ang view during 9 a.m. Ayan. Sa fish market ng Abu Dhabi. So, gusto ko ipapakita sa inyo kung gaano kaganda ang kanilang fish market. At
Okay, we can eat now. Let's go! Nice. Super sarap talaga na. Kasi pumunta kami kanina sa Mina. Namili kami ng mga ganito. Super yummy. Wow! You want fish of that? Ang laki ng shrimp. Super laki, oh. Meron po kaming bisita na napakalapit naming kaibigan, si May. Ayan. Welcome. Kain po tayo. That is, squid. Lang daw. Oh, dali. Ito na yung pinamili namin kanina sa Mina. Big mouth. Super sarap. Kain po tayo. Ayan. Super no? Super laki po ng squid. Wow! Ang langga. Yung kwaya. Spicy. It's spicy? Just Super sarap. like it's spicy. This one na lang ba? No, it's not spicy. Ano yan? This one lang ba? It's looking spicy! Don't put it there lang da. Hanggang sa ayaw na. Manghang ba? Kung sino nilagay ko na ano eh. Pag sa kanila manghang. Manghang gabi. Dito ka sa gabi. Wala na lang ano, sabaw. Sarap! Super sarap! The best. The best are dry. Ina, ako na magsulat sa imo. It's so good, guys. Yeah, it's so good, right? Thank you, Mommy. Dali. Sige na. Wait, Mommy. Oh, dali. Squid, that is squid. You don't like? Fish lang yan. I love the crab, Mommy. Ha? Daddy will provide. Daddy will provide the crab. Yay, crab. Super sarap ng mga Seafood. seafood. Wow! Ang taba ng ano. Kung gusto nyo ng matatabang mga seafood, punta lang kayo sa Mina. Abu Dhabi. Lina. Hey! What? Coming out now. Oh, never mind. Take it. Ang tataba ng crab. Ano naman? Mommy, come here to this. This one. Lahat pa. Come here. Try it. Kami lang. Sige, isang kilo ko sa dry. Kita May. Sa halagang 100 dirhams, ang dami na. Kalahati lang to eh. Yes. Shrimp. Sa halagang 100 dirhams, makakabili ka na ng masasarap na seafood. Ang dami pa. Dami pa. Dami. Yes lang ka. Yay! Just open it, guys. Look, open it. Bebe! Ano siya? Ay! Anday! Ayaw lang! Kain tayo. It's fun spicy. Ganyan, this is fish. This is not spicy. Oh, shrimp. Okay, I'm just gonna leave that. Oh, that's lang yan. I'm saying I need to get water. Thank you, Mommy. Okay, I'm gonna get water. No, Daddy will get it. Where's my phone, Mommy? So yummy.
Kaya pa sabi ko, parang may kulang. Me first, me first. Ano kulang? Sukat eh. Hurry, Camille. Hurry. Nahangangan sila. Tapos pag sila nilagay ko namin. Concealer. Hindi lang. Baka sa black pepper. Camille. Sel, kain Sel. Why this mixed up? Why? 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 Everything is mixed. Mommy, let me get the thing here. No. Over here. Over there, Mommy. What's this kind of door? Stop playing. You're still eating, right? There. Oh. Sit down. Mas makakatipid ka kasi kaysa Maganda, magbuto kayo guys. So, marami pa. Marami pa. Stop. marami pa. You want some, guys? Oh, tumayo ka na ngayon. Sakit ang puti. Ano ba po? Mommy, we want to go here. Careful. Careful din. Daddy, eat the man. Oh, it's mixed. That's egg. Hello. Ayun yung natin. Oo, ganit na ako. Mommy. Ah, di ba? Ito ko muna. Sa bawang na lang. Ha? Sana na to. Ito ka? Mangan mo. Langga, di na ka? Ah, this is mommy. I think it's this one. Oh, Come in. ano ba? I-try nyo mag-mukbang. Ganito ang buhay OFW. Hindi ka marunong magtipid. Walang mangyayari. Tipid pa to ha, puro seafood ha. Tipid pa to actually. Grabe guys, sa Pinas, ang hirap po ng ganito karaming seafoods guys. Mahal na to sa akin. Kumbaga, Mga Pinas. 1,000 ang kilo ng tipo na guys. Sa lakad.
Swerte ako sa parabo. Guys, this is so big. Hindi ah. Biggest one. Payat. Gumala. Daddy for that you don't eat spicy. Because Daddy likes spicy. Yeah. No, supposed to be not spicy. Yeah. What is it? Maybe it's because of the pepper. Because. Okay ra ka, Day? Pepper, what? Namnam na nakanda. Minsan lang to. Lami, you just eat. Super. Tila mo. Nagbisaya na, ano na, Tungkol sa kalamin, nakabisaya na doon, me. Pamay na ba? Ani jud pag makakaon og lami kay makabisaya na jud ka. Kay bisaya man ako. Nga unta ninyo, dali na, kaon. Hala, oy. Muna nakadaot di mo ba kay mamersonal dayon ka? You don't like baby? kumain mo lang siya. Ako jud ang ipakaon para gamay lang ina makaon. Ah, ayaw na katingala. Mga kami. Unsa man ang imong maingon guys sa pagkaon? Super sarap. Hindi lang masarap, masarap na masarap. Di ba paborito mo? Favorite ko kasi itong seafoods, guys. Kaya nananahimik muna ako, ha? Piling ako tanan sa paborito Tanam-namin mo. ko siya. Oo, tanam man. Mas lami. Especially seafood. Super yummy. Ako na lang ako. Daddy, can you get more water? Nung nagmukbang, not nagmukbang, di ba nagmukbang sila dati nila? Nag-seafood sila dati. Nag-send ako, guys. Pero wala nang magbimuan. So, hindi nila yung ano, nila yung Wala magbimuan sa YouTube. Karon, buka na naman sa YouTube. yeah. So, gusto nila ako. Invite ako dito. Alam niya nga, page ako sa seafood. May kaagad ko rin. Nagsisingan na yun. Nagsisingan na ito. Mag-invite na mo. Nahurot na naman ng seafood. Here, mommy. Here, come on. Nangga. O, diba? May taga-ayos pa kami ng hair sa likod. Your pillow is not as long like that, isn't it? Just langga? Your pillow, that's not one for your hand. Ay, busog na. That's not long for your hand. Thank you so much. Grabe ka lang eh, guys. That's long for your hand. Kami. Yaman. Super. Especially spicy. Sarap. Super lami. Dali. Wait na, be, habol. Tapos na kami. Celebrate ko rin sa'yo. Pero hindi ka makakain super spicy. Dili, dali ka kung kasi pare. Huwag ka na lang mag-ganang sauce. Dito. Okay. Nakuranag na. Bibi! Pati na kayo ng bibi. Wala tayo namin, tara. Asan? Yan o. Ilang plato ulit. Ito yun. Daddy. Basta huwag ka magsabaw kung ayaw mong hindi makakain. Favorite thing ang ano, kasi you're not allowed. Langga, dito ka gusto mo?
sa maanghang, malami ang jud. Hindi mo siya sa maanghang. I like spicy. Hindi ko malangga. Yeah, you don't like spicy, right? You told me before. You told me. That you No, love. but now I like But spicy. now, see now? That's a little bit, mommy. I like spicy a little bit. Two bigs. Oo. Grabe guys, lami guys Not sana. really spicy, mommy. May baso ko to eh. Daddy, can you open it, please, Daddy? Hindi, i-ano. Ito na mga kalalaki. Wala man. It's a big, guys. Daddy. Uh-oh. We tried the big. Sadi sa big fish. Wala makaklaro sa kanali ka mo. Talaglaro Ay. mo. Yung mga galamit ko kayo. Na, okay na to. Okay, guys. Kamel. Mel. You don't like? Ang dami ah. Just like the shrimp. Magkano kilo ng ano? Hipon? Sarap. Sub ka sa isa pa lang. 70. 70? Doon, no? Doon sa mga market. Good luck. Good luck. Ah. So. Baka na kanila. Tay, kawan pa, day. Madami ng haripor. Ang kilo, tag 160. Diba? Sa hipon sa bray? Oh my God. Sa Mina, Mas ganahan ito niya ano lang. tag ano, tag 70 lang. Fresh pa, no? Fresh from the ice bucket. Ang gumagano rin siya. Gusto rin sa live eh. Nag-ano rin siya gloves. Mommy, I don't want this one, mommy. Thank you so much. Original. Super, super sarap. Original. Thank you for inviting me. BJAC channel. Ah, wala ka man ang humanday. Ako, Ay, tapos naman ko na kaon. Bye-bye. Gani. Tapos naman ko, be. Hindi Grabe, na kita sa thank video. you for Tapos wala ko na. Run now. Ang sani. May flight kasi, Mishita. Nasa ba yun? Alin? Ito pa ba yun? Guys, sa Uy, mga wala. gusto makakita pag videos na mo na may mga klaro, please like BJAC channel and subscribe. Sa mga gusto, Subscribe po ha. makatikim ng mukbang. Sa mga gusto na makakita sa video, sa mga gusto lang, sa mga hindi, okay ra po. Please support our kiddos. Ha, please. Maluoy mo yung taon. Wala sa ba? Masarap. Alam ko gusto mo. Parang crab cake. Marami pa po aabangan. Apple yung kamot. Marami pa po aabangan sa BJAC channel. Watch out. Marami kaming ipamimigay na mga It's so spicy. Is it spicy? Don't you worry. It's part of growing up. Don't you worry because It's good also in your health. Yes, lang that. Eating spicy food. Look at the one. Who's your auntie? Baby, come in. Who's your auntie? No, you said auntie. Not wrong. Not mommy, okay, right? amin din. Bakit na nagamit eh? Kasi anak ko sa'yo, don't call me mommy, call me auntie. Masin yung bata. Oo, anak ko kaya. And come here. I will come here. Ano siya? Okay, so what you said? Okay. What you said? Okay, auntie. Turning
gusto mo, auntie, ah. You like it now. Burning. No. Ow. Yung bill ha, paglabas. Magkakapalista na lang muna. Well, dahil seafoods ang pinakain ngayon sa akong langgam ang makalimutan ko RM. Wow! Kasi last month, may house and lot. Kailangan may arrange na ako. Abangan ka! Abangan ha! Ikapilan ako ng big abang. Hoy, may last month, may house and lot ako. May house na ako ng podcast last month, di ba? Yes, house and lot and condo. This Recorded time yan. also. Yes, recorded yan. Pagka na, wala ah. Ulong, ayos na. Yes, meron yan. In God's name. Ow. Isa naman ka? Napinik siya. Dati mo ulang pinik lang gano? It's a big fish. Di ba ang panapan? Tatlo lang. Ay, oh, tatlo lang talaga. Kasi malaki isla. Yap. Tinatawag natin sa contender ha. Ito kabuo. Oo, dapat nakatawag tilapia. Naluwi mo ito. Ito nga, ako yung tindihan. Oo! Itong hipon, 75 dirhams. Nakuha namin ng per kilo ng 50 dirhams. Kadami ng binibili. Tapos ang crab, tag 35, binigay niya ng 30. Tapos yung pusit 30, binigay niya ng 20. Pinakita lang niya yung kamay niya. I-upload ko pa din naman yung kung paano kami bumili, saan kami bumili, nung papunta kami ng Mina. Ano sa wala sila pakialam. Tanaw lang po mo ay. Busog-lusog. 100 dirhams. Super tipid na yun, guys. Kesa kakain kayo sa ano. Mas magano sa atin yun. Nato na eh. Kesa kakain kayo sa restaurant. Tama. Kaysa mag-seafood sa restaurant natin, you should buy your own and cook your own. I-support ko din yung channel nila ha. Yes! Channel 2 sila, channel 2. Dali ko dahil. ABS-CBN. Sinarahan ko na. Mayroon din sa channel 4. Channel 8 kami. Hindi pa na-content ko dito. Bakit ba ito? Kasi gusto mo pala niya. Silang nasa ako. Gusto niya nga kasi spicy daw. Masarap po. Give me this. Kamera shy man ang bisita ng Huawei. You must learn No, natin. I get Spicy. Nagpindog lang siya kay mas ako na yan niyan. Yes. Kaya ako na nabadaan. Ano ba kaya kumano kaya to? Ano pa patuloy? Guys, support her channel ha. Channel 5 and 4. Channel 8. No. Hi guys! Hi, welcome to me back. Super sarap. Talagang hindi na makahinga kasi super busog ako. Guys, paminsan-minsan kailangan maganito. Kasi yummy talaga. Sulit ang kamerahan. Minsan, ang pagod kasi sa abroad, kailangan din natin Yes, i-ano yung sarili natin. Covering yourself. Feed yourself. Pero hindi lagi, ha? Pwede wait. Pwede wait lang ka, ha? Kapit na naman siya. Camila, wait lang ka. Mami. Mami ba? Mami ba? Wait lang ka. You will see later. Well, wait ha. Langga ha. Wait ha. Okay? Mami ba? Ano lang ga? No, she's not your mommy. She's your auntie. No, you said auntie. Yes, auntie. Mami. It's mommy? Okay.
nga. Same. Woo! Kami same! Same tip, oh! Same, smile! Smile, dali, smile! Same tip! My God! Silang ka, oh! Same one! You talk to them. Naga. Hi, guys! What you will tell them about the food? Yeah, what you can tell to them? Tell to them. The food is nice, it's delicious. See? Camille. Dali lang ka. They cannot see you. They cannot see you. Here, oh! No? The food is delicious, Langga. Super. Super. Say thank you for the delicious food. Love each other, Langga. Oh, Ate, you want to sit here? Hello? Wala lang lang. Where are you going? Teddy bear. Where's your teddy bear? Over there. You're done? It's mommy. Where? It's dirty there. Oh, later. Dahil nyo ka ni Dahil? Asahan ka? Ang bot. Sako ba nito? Ay, oo, nalaglag. Dito, sa baba. Wala. Mamaya na lang. Wala ka. Over there. Over there, mommy. Later, Dani. Later kay busy pa si Mami. No, he's not. Daddy, can you yell water, please? Water. Okay, again. Hindi lang, dyan ka dirty. Okay guys, we're done. Bye. Bye guys! Make sure to subscribe, like, and share our channel. Bye guys! Mwah! Thank you for watching. Ayan. Subscribe, like, or dislike, and comment. Okay lang. Bye-bye! Before and after. We get if we sail a little